Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nagbalil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti surat ti pakasalitaan ni pagayam ti kabanji nga napoluan. Uray daladwa. Kunan to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta nakapuutak idadag tugtugtug iti silid ko. Talo nga tugtug manong. Amok no sinureta. Tada sinyales manong nemi tagtugtug. No anda mailiw kaniyak nga umay dito silid ko. Mabanong akon. Kunak tinakim ko. Ngayon di man nagsarden. Ako mga minamo ken. So nga tugtog man nga tugtog dito nga driver. Bimangonak manong nemi. Sa aktim makder adim sagi di katrek. Ketas makaturturuga ka ng ilukat tiridaw. Pai. Ano nga, pai? Schedule ko ito, di ba? Sige, sumurek ako. Manong nemi. Simurek. Inrekap na tirida ako. Kalpasat na inlak na siyempre sa nakinarakop. Sana inamalanan di kiti bibig ko. Manong nemi hamuklatan nga iso. Ni Ronnie. Di driver. Manong nemi. Family driver. Idin tatasyak manong nemi. Kan may sak karig talong nga katulong para dalus. Kan para asikaso iti hardin. Gabutay na malan na ninanam di kitibig ko. Manong nemi sana inapupo nga minas masahe di kiti nakabitin manong nemi nga mansanas iti barukong ko. Naaron manen tiriknak manong nemi. Kalbasan na sinakruinak nga impaedhan iti kama sana inuksuten ti arwatek. Nakadasterak manong nemi awanen brak pantilaengan tinabati. Inalistuan na ba't inuksub ti t-shirt na, ti pantalon na, ti brief na, manong nemi, kat sana kung si magpat, kat sinak, Ronnie, Panji, Ronnie, Panji, di gusin ka kada-kada ka parang akin ko, Ronnie, Panji, Ronnie, Panji, Ronnie. Manong nemi, inagkan na di bibig ko, sana yung pababa, di bibig na ititingid ko, aging katipuon, ti barukong ko, kadaitan. Madaman nga karkaram-kam ti luwag ko. Ronnie, Nga magtultuloy na tama nung nemi ang kasla makaturturog hak. Sampay nga nariing tiriknak kunak kuma ngem siriing tiriknak. Nganyari ko latan manong nemi nga madamamanen ti panagtagtagainep ko. Tagtagainep kunak ngem amok ngagpay peso manong nemi. Kasla sana ka mamati manong nemi nga kastoy ti biyag ko.
Gabuti kinarigat ti panagbiag, nagpaayak, napanag nagserek, nagpaayak ka sa katulong manon nemi. Adaman ka di pamuyaak mano. Numampay, medyo tabang tangkis ko. Numata ti magsasaritaan. Kasala ka numang papintas kanyak, dito medyo balad. Uwan mano. Ngayon pamagi, nagpintas. As laim malo, nagpintas manon nemi. Tisukog ti barukong ko, nawas na hindi kiti legs ko. Uwan. Adan talong nga bulan ko idi, manon nemi nga papaay nga katulong idi sirkanak ti amok nga lalaki. Inapudno naman nung nemi isu itinang burak ti kristal nga salasalamat mata. Titawan ko manong nemi nga 19. Mga opisina ni Boss Andy. Manong nemi. Mga opisina da nga kasawa at daan diti talungan na. What? Mga opisina da kada dapat driver da nga iso nga road ni Rudy. Una manon nemi ni Boss Andy. Yung kanina idi manon nemi ipangato na ti sweldo kadag peso malaksid iti regular nga sweldo nga itited ni Ma'am Wilma ti asawa ni Sir Andy. Inainayunan na pa'y. May gusto akong manong tay sulat ti mabati no ko nga para kaniya kadi patulod ko ti buo nga sweldo nga ited ni Ma'am Wilma. Iputulod ko sa jabalay ket ninanang manong nemi ti receiver. Naitulong ko katakwada ken kiti duha nga kaapsat ko. Adamat idin madlaw ko nga nagkursonada ni Ronnie kaniyak. Isu nga lang tawan timik napintas sa gundaway na. Ngamidi manong nemi ta napanda sa Cebu ang kaduana dam Sir Andy ni Ma'am Wilma ken digiti talong anak da. Sanda kinasapulan ni Suna manong. Nakamlang nga katulong driver itinabati. Nga itamaten manong nemi itinimublatan ni Ronnie kaniya. Ure dala dua manong nemi. No awan ni Sir Andy bukod nakmet ni Ronnie. Nga iti dahil tangarabi manong nemi ket sanda kinasapulan ni Ronnie nga nagdrive. Aso iso nga ni Sir Andy latan manong nemi ti nagdrive ket napanday matendar iti party isoda nga sangka pamilya. Nga umyan ta kano sadya manong agawid ta kano ito bigan. Nga dahil tatigian gundaway manong nemi nga may mat nagtugtug manong nemi ni Ronnie ket pinastrek ko. Huray dala duwa manong no awan ni Andy, ni Boss Andy, adad to'y ni Ronnie. No kumpirarak manong nemi no paggidyatak ida itilaing ti romansa halos agpadpada da. Tamo damat na kumarimkem ken ammo damat nga agpadpada ti mangan ako nada. Adda pwede gid kundaway manong nemi nga pasarag kamaliak itinagan nga maiyos ngaw ko. Ni Ronnie, jak pa'y nagkamali. Da ni Ronnie, no isut manong nemi timang romansa kanya. Ronnie, yung papabanan manong nemi ti ulo na kadadda ni tragbaitan di kiti legs ko. Magustuhak ti panangan ni Ronnie manong. Natibtib ker ti bigote na ni Sir Andy. Ronnie. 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 Manong nemi iti baba no panangan orek lamamindua nga mangibagay. Mapala ko na rin. Ronnie. Nung atag si Kugak, may bagak nga tano isuno, iti amat si Kugko. Kit pagsinsinublatan takmat. Dagiti dua, manong nemi, ni Boss Andy ka ni Ronnie. Tilayang may pagidyat ko manong nemi kadakdakkel ka ni Ronnie. Big kay ni Sir Andy, bigger
Keni Ronnie. Awang peti biges, tao mati may katalungan ng nemi tadwa dalay, nga ore dala dua. Kahit nung kasta nga iba natin manong nemi ibiyatin ni Ronnie ti armas na, oh, Ronnie. Mapne kaklauna itadakdakkel nga rod keng kuwana. Amo nang ibaswi-baswir manong nemi, amo na paspasan, amo nang iskapi, amo na nga, oh, Ronnie. Map nung agliplipyas ti asog ka na rin ang ti silid ko manong nemi no kasta nga umay ni Ronnie. Tani Ronnie manong nawaya ngagpatnag nga umyan iti sibay ko. Ngem ni Boss Andy manong nemi an-anadan na no makaduktal ni Ma'am Wilma. So nga nagasatin no, may pidwa ni Sir Andy. Ngem ni Ronnie manong nemi ore lamamin ano, at agpatpat nagtun ngagkaida kami manong. Buhain manong nemi ore daladua amang parparagsak kanya. Tiyak kumakayat manong nemi tanakaalas, diba? Kas iti relasyon mi kini Sir Andy. Ngayon iso ngamin tinangdamo kanyak, manong nemi ket inkarina, nga bastag sweldoak at dalata inayon na. At dapat ikiti kundaway manong nemi, nga mapagustuwak, kata kamayatan manong nemi, nga umay dito sa led ko, pet-pet-petanak, papet-petanak manong. E rin to ni Ronnie, manong nemi, nulapsak tek sa uysop, iti dumawat kanya. Nagbatbata kam nga minti sweldo manong nemi ket awan pa extra na. Kurak nga rod nga inya ngaw iti may nga gundaway ket. Anya nga tano. Kamalala ni Ma'am Wilma. Anya? Iti bagbaga? Loko. Ket mo sa wen. Ibagak met nga ore dalawa. Kaon. Adda ni Ma'am addaak. Kas kada kayo, kas kanyak. Adda ni Boss, adda ka pa. Yung pagsalitaan na siya at amin. Tiyan niya. Sinot kayat mo ka na kami. Ni Boss, o siya. Napay pagpilipilin na. Kawan. Ni Boss, kayat ko ah. Ha? Dapay, siyempre. Ada it-itid na. Sika ngay. Masarikat sikat dumawat kanyak. Gabol ka diti kwarta kay kayat mo ni Boss. Idin to ta siyak, awan asawak, may kasar ka. Yung manduktalan nga rin ni Ma'am Will na relasyon nyo. Sus, baka papanahon na ka. Tika mo? Kaya nakas bagari kang nga rin ta, iyawis ko nga gasawa ta. Ana? Kayat na? Panakpakag ako mga rin mo, hang kakayat. Di kahit ko sawon, kahit nakasawain. Asawain ti, anta kasublat mo? Hanan, ton asawa ka na, anta kayatan nga, tapos masama ka na kayo kinibos. Ipaanaw ka na kanto yan. Ihawit kan sa dibalay. Tanong pakasyon na, anda ka panakpakag. Kayat, apay. Naorti pa oit ko pa kada kinaganak kanya, tintulong ko kay kapsat kung saan nagtrabaho. Malaksid ano, sweldo na, tagawit at tiwalayo. No kasta di mo kayan? Diyo kayan. Kasto ka dilatangar din tibiyag mo? Ore kam ladwa, kini Boss Andy. Diyo ka mo? No apigad di amin nga simukot ka. At dalang imun unangar din ni Sir Andy sa kapila si Moblat. Kapag kami kinayat mo. Unangar kit mayat mo. Ore kay ladwa, mayat latta. Nalabsak tag sa o manong nemi kaslawan nakim ko. Api kay pinagrepit ko may duha nga lalaki. Ti adda asawa na kinawan asawa na. Ti amo nga lalaki, ti family driver. Nagmayat met. Naghimas met. Libre. Ni Boss Andy kat ikanak pati kwarta. Nayon ti soldo. O. Ano pa nga sa pulat. Malaman. Ano ba ko nayo? Saan ka di nga mayat? Dito lang ah.
Tanakayat kung tagtal na sa bagay. Mat kiti sa pulukon kini Ronnie manong. Tay tilikudan ti amin, nga salang isot makaramraman kanya, ket kayat nakpailaeng. Ti amok idi manong nemi kat saan nga makadlaw ni Boss Andy. Wan, tayo di kabigasan na nga nagawid da manipo dito nagkapuan da. Manong nemi nakigtutak, idiguyudan na ka. Sir, abay, may ka. Sir, ako sir, madamang bala trabaho. Sir, apay hindi mo maori tirabi. Hindi pagkakang ka. Sir, dito may katoy. Sir, baka na makadlaw ni ma'am. Nga makadlaw. Makatoy. Sir, di ko na nga panakpakan dak di kasting oras. Anak pa'y nakadigos, sir. Akapay nakadigos. Ampay. Sa may sakit. Ano ito yung angot mo? Sila angot ti lalaki. Sir, ako rin kami. Buddo nga di atap ko. Nga niya, sir. No awanat. Kada sa bali nga, mang panpanakpakan ka. Sila, kabisagog dito yung angot Ngayon, siguro kami, sir. Kababin, nakapagdigos. Ibagang tipod na. Idirabi, sinut kinaidam. Pudno ka. No di kag pudno, ikating ka. Ala, sir, nagrigat ang sabog trabaho. No mo na kit ore ka la. Ala, ana ore lang ha. Sino? Sino kadwa ka? Sino kasugpong ko? Ni Ronnie. Niya? Ni Ronnie? Sir. Nagloko na. Sino imuno na kata kami? Imuno na ka. Si kangarot ng dun sila kanya. Si kangarot iti ng burak ti kristal ko. Kano pa relasyon niyo kini Ronnie? Kada di pa nagbakasyon niyo sa Mindanao. Anya? Nagbayag kam sa jay. Kastuhan. No kasanok kabayag niyo sa jay. Kastamot ti kabayag ming asla kam lagasawa. Sus hapo ya. Kunak man lang nasisak lang. Apa kinayat mo? Kadadak lang arudan. Sa bali ni Ronnie, sa bali ka mat, sir. Ano? Nagloko kan? Pinagrapit na kami ng duwan? Si kaman balatigas ta. Susabo. Isinam ni Ronnie. Isinam ni Ronnie. Nusam mong isina. Kateksuna. Ala? Kakaasimot, sir. Mawa ng trabaho. Isungar ding isinam. Tanusam mo isina. Pagtalawag isuna. Saan ka din nga nasayasayat, sir, no? Si kaking siyak teksina? Anya? Noon, sir. Ada ni ma'am. Ada asawa, may tinto na Ronnie, awan asawa na. May kasaranak ni Ronnie, si Kangay. Kayat nat? Kayat mo ni Ronnie, ngamti siya? Sir, sorry, sir. Apay, ada it-ited ni Ronnie kang ha? Ika nakatikwarta, ha? Awan, sir, iso pati dumawa. Matlagayam. Apay nga kayat mo suna. Sir, ulitek, may kasarnak si Kangay. Kadori man ba saan ka may kasar? Adamat may tutkuking ka? Tunggal tagikuain ka, papatpatang ka ni Ronnie ngay. Sir, sige. Isinamon. Gagdi ko sen. Hanak mo pumanaw ita. Ha? Kat ni Ronnie, idreman na ti asawak. Kat kabutasan na ka pumanaw. Nagsaka na ka. Halos, sir. Pinakpak. Halos nagpatnag kami kini Ronnie Dirabi kalpasan. Naganos ka. Pinagrapit na kamat kami yung doa. Iso nga kagdi ko sen. Tapag isunto ang awanin da Ronnie kanti asawak. Tarog yan, tumantatag panakpak. Namot, sintos to yun, manong. Kinun ko nakitinakim ko, manong name nakapanak arod nagdigusan na, nakadalusa kun nga Nasapak pa nga nang makring na panagsibuk iti hardin. Kalpas nga nakadigusak, manong name napanak iti kusina.
Nagita sarak mo din at ang mga anak kong imununadang-anangan mano ni Nana Sita ti adda iti kusina. Ay ang kapay na nga na ya. Hampay ma'am. Ay mama, hampay na na. Musla ka lang nervyos. Apay ya. Awan na na. Asla ba ang karon din? Dapat nabati nga si Dain. Ala tayo kaya tumanin tagluto para ito nung pangal daw tayo. Basit tayo sa lang. Si Kasyak, anda ni Sir, nagbati. Ay muna ya. Diyak nakita. Ni kayong bro ni tinang i-drive ka ni ma'am. Nabati ni Sir. Oo, nana. Jesus, kaping nga kasla, kabuting mo ni Sir. Kabuting ko ata talagang mabanugak man ni nana. Kaslasaan nga maawatan ti bakit manong naimiti baga ka mabanugak manin. Tagmalmala nga. Dinaam mo manong naimiti mapaspasamak. Taturugmat nga mi. Kansa nga na siguro amo tagdilaw no hanga makadlaw. Ini makapanganak ko manong naimi napanak pa lang ti hardin para pagpalpalpaak. Inraping ko pa lang manong naimi tinagkabot kadikitay mabaling ko gabutan nga roon. Hindi makita manong naimi ni Sir Andy iti ridaw. Paypayapayan na. Sinsinyas na. Sa dino, kuno ka, silad mo. Munakan, sumarno ako. Dinahanon ko siyempre, manong naimi, tibos ko, iti silad ko. Wan. Lukat ko, saksimrek, direkip ilak mo. Una, sir. Manong naimi nakauyosin. Siguro brief laing yung tinabati kang kuwana. Linangdan na. Manong naimi, babayin ti olas. Senyas na manong naimi, uksubok kong tarwatek. Uksubok kong manong. Bimaring kwas, sanang inarako. Vanji, sir. Vanji. Sir, Manji, sir. Sir. Sa anak pa yung nakaurnong, sir. Ano yung tiket mo sa akin? Riniing na ni Ronnie ka iti arakop ka nagek na. Iti oras tagalas 5 itayin. Ano? Kani? Manulang oras ti bait, sir. Saan ba? Basta siya mapagustuhan tirik na. Nabayakin nga saan ka magkanagkasta kini mamo. Saan nga mahilig. Idinto ta si kakit mahilig ka. Pag ko nang mamahilig ka, kaputa ore ka maladwa loko. So, sir. Kasla ay ayak ti bagik na daduma manong. Kasano laingin tilaing ko. Ore daladwa. Napya kumamat no at daal daw nga bait dangim oras lamano. Alakit palubos ko lang tanat anangaron. Tanam na mahik tumatmanen manong name iti papatpet na kanya nga nayon to di sweldo. Katkas tamat manong. Alam mariknak met manong name iti panakaaros ti riknak tanalaing met ni Sir Andy amang romansa kanya. Uwain manong name kasta una yung ti panang panakpak na kaniyak addan iti barukong ko addan iti baba manong name ket ore ko la isurut ti patong ko nga ipangato no kasta nga sepsepan na manong ti ket panang gusto da manong name hakanen na sepsepan nga ore dala do oh naimas siguro nung naduma manong name ko na ek iti bagik nga may sakla katulong ngem nagasata. Nagsipod ta ori la duwa manong name iti mangbang panakpak kaniya. Idinto da dita, ado siguro dita manong name di gini babae nga gumugawawa nga awan mang panakpak kadakwan. Siguro kat talaga manong name nga naimasak tamo gustuan dak ti duwa. No sa anak ko mga naimas, apay ulit-ulitin da nga ta ti mang panakpak kaniyak amangan kadigiti adda ti barukong ko kaniti baba. Oh, sir.
Sir Sir. Kinunak nga niya sug manong name ito talaga mansun na. Hore na sapsapan na kinikinit nga. Imbag ta talaga natirredmet na ita. Nga pitaka. Nalagda manong name taman maminanon nga adamang kinit amang sapsap. Amang not-not saan mo't na mapirpirsay. No digat ad-ad lumaglagda manong name kabayatan nga maulit-ulit nga mausa. Inbiyaten ni Sir Andy manong name iti pana na big kunak tabigan ke ni Ronnie. Alakit kaslawan ang yaman naman nga sabsabayak manong name iti panagkabalyo na. Aging kang isot imununan ket naud-udi yan. Dahil nagdiferensyaan da ke ni Ronnie taumun unaak nga uri lang mamindua sakbay ke ni Ronnie ngem ni Sir Andy manong name umunaak umununa isuna. Santo kakaasi manong name nga aramiden na matapno maitayo ka. Uwain manong name agpadpada kami nga naitayo. At dakam tikas na nga sitwasyon manong name idibigla malukitan tirida o tisiled. Nagimali kayo! Ni Ma'am Wilma! Manong name no kasanot nukasanot kina. Panagbuteng ko, manong naming adya ka mo taramidek, adadape ni Sir Andy, manong. Ni Sir Andy, manong naming tikas na una, pinungot-pungot, ng tulong patuma, kinarkaramutan ni Ma'am Wilma. Kabayatan nga, agab-gabal, di kita agasawa, manong naming nalistok met, insubli, di kita naikat garwat, kalpasan na babayo, di ta kayon, guna. Ninrapin ko, manong naming nga inala, ti pangidul-dulnak, iti kwartak nga or-ornong kaya nangalak ti sumagmanong arwatek manong. Saan nga sarte nga ni Ma'am Wilma manong name nga pungot-pungutan tong patungpaan, danog-danogan karkaramutan ti asawa na. Nga dahil talaga po na noapay nga sa anak insublat manong name nga dinangran ko ma. Nga dahil tamatigon dahoy manong name nga nakadayuak. Nakita na ni Ronnie manong name kat kamkamaten na. Baji! Baji urayanak! Baji! Nga ba tamang panukak manong name nagsardengak tapno agina na. Isot ka po na nga nakamatan nak ni Ronnie. Abay! Ano pasamak? Natuktalan na kami ni Ma'am. Kung naktupay kami. Habi kami nga biglang nagawit kayo. Diyan ka man amot At siguro nagparik na king kuwan Gawit na di ba na, ilistong ko na. Tsak mo na panunot ka. Habi nga sa mo, ang gawid suna. Habi nga sa nakpinakdaran ko ma. Tamo agad Habi nga may palang pasublatin ni Busket. Lipas na nga nagpatpat na. Nilakit tilaing mon. Nangarot yung mabaling ko kayat naman, kit bus ko. Nagsublikan sa dyan. Pamanong nga rin, makamutan. Pag-alam tulangin, tinayon na kita arwatek. Panggitak tulad ken ka. Itiks kunto ken ka. Malagip ko manong name nga na amamok iti syudad. Iti nabiitak pa manong name nga nagyan. Nagas katulong iti yan da Sir Andy. Natas ko nga tinaksan man. Tinext ko lang tawan pagtawag ko. Kumusta, Lily? Mabalin tumay dita? Sinudsod. Nadasungbat na. Apay. Nagtalawak sa jayan ko. Tapi kami. Istorya aktulitan. Mabalin tumay? Sige. Urayan ka. Manong name bagat na alak pa ti cellphone ko. Bagay manong si Bubol na salat ta kanya ti cellphone ko. Uri oksutak na niya man oksutak. Sumurot lang tamat no alae. Hindi makadano ko ni tayan dalili. Manong name pag-isumot nga awan di kiti amo na. Patak midla katulong. Hala. Abi ka sa tlangam.
Lang ka niya. Kusukos na buhok mo ko. Di mo sagisayan. Kaslala, anda ng kamat kang orel, talo nga yun. Hamot ah. So kapag pagsuunay, nakaluto ako. Nakakain mo manganin? Matanda ba? Ginanakpay. Inistoryak manong nemi kinilili ti amin. Aniya? Pinaggrapin mo ti dua? Uhin. Ore da dua. Imo na ni boss. Sa di awan ni boss, simublat mo ni Ronnie. Makadakas, guwapo ni Ronnie, so kursunada. Kat ni Ronnie, kumustan? Kinamakam nak. Bagak, ng ano kahit nak. Danunan nak to. Kat sa Galili, kumusta? Gusto eh. Saan ko maaramid tinaramid mo? Banchi? Sa apo. Pinagrapid mo ti dua, ti driver kan ti amom. Naimas ka siguro. Kana? Abi di mo pinaramanan? Bayaw mo pa yung boyfriend ko. Di nakakurso nata ti among malalaki. Nasingpad da. Sumat lang ah. Siguro nakurso nata na ka. Di mo kayat. Nagawid ak lang jabalay. Kahit may tulad ka sa kinikiyas, kan ka nga katulong ang kalungan na kita amo na. At dapat driver nga, ang kalkalungkan ka. Di saan ka na makasublisan dyan, bilitan. Isa po rin natin sa baling nga trabaho. Awal at bakante, ang kasapunan ti katulong. Nagawid ka pala dyan ng lugaryo, baliwang ti grubat. Para baring mo pa nagbalbalo yung mga grupo at sa muntong maaramid pa tinaramid mo. No agayat ka man, may salaang sa mong paggidgid na ng tudwa. At nakadimarik na mga ayat iti amom, awan, ni Ronnie ngay. So ngayon kahit nakakati ni Ronnie, kahit nakakali, siguro adada kahit na kita na. Tawan sa balin, isisunang nakuan. Banchi, may advice ko lang kayo, ha? Hamong nga ulitan di kasjay. Sa mula ito, tibagim, iti ba laking ipatpatig mo, kinam na may ipatpatig ka. Bagmantasang ka nagsikog. Nano nagsikog ka, may bagam nga tano sinutput. Akin putot, na sinut ama, ti anak mo. Naisa pulan nagnililit sa bali nga pagyanak manong nami. Kat sakbay nga napanak nagtrabaho kadakwada. Nagkita kami kini Ronnie kat internary na dumapay nga arwatek. Kaso na nga ron. Hindi agbiyanak sa jay. Nagbaling na kataway lang katulong. Kasi kaya ano kahit na kung nga ikasal. Nagwargamay lang. Siguro akit dinakayat. Siguro kahit nakalapag parausan. Okay lang, Ronnie. Barbaring lumabaliwak, turong timbiyak ko. Ito sa baling nga lugar nga, pakigasang gasatak. Ito sa baling nga pamilya. Tsak to siguro maoramid pa eh. Ito kas tinaramid ko. Sige, Ronnie. Gaman na karikitin pa mga kanyak na pamatig. Kentulong mo. Baring no. At kita ng tupay. Kinunak manong tanamnamay kaslasandak akayat. Kuhan. Namanamay kunak nasandak akayat. Ngayit patuloyan kasbot kasdiya nga napasama. Iti baro nga pagyanak manong nemi nagupgwapo manen tibus ko nga lalaki. Diyos ko. Iti ito tawamot driver. Hardinero ngimlakayon manong sa asawa na. Panagdalus manong nemi ti panagdalus iti ubrak. Ada para laba, ada para luto, siyak para dalus, ken ada hardinero. Kaya lang awan ti driver da. Ti hardinero, ada matan asawa na, ta asawa na manong nemi ti la bandera.
Medyo nalawlaw at idalusak manong naming tinagabuak. Nerawamak maten ko na. Agmapak, agwalisak, agpunasak, karagiti sarming. Mga anak no tiyempo ti pandangan mi nga katulong. Adaman ti kondaway manong nami nga ayabanak dagiti ang asawa nga amo mi. Tungaw ka, Panji. Wan, sir. Nakadimat lang marigatin trabaho. Saan, sir? Narawamak. Kasto kadimat lang trabaho din ang kapwam. Nalawlawa lang natin dalusak, sir. Iso na lang ta. Pati hardin. Siyak ti mga sikaso, idi. Ngamitakit para dalusak lang. Tadamat ni tatakulas nga hardinero. At naman lomi ka ni ma'am mo. Alis to ka nga kutkudi, aliptak ka, napintas ti trabaho, awan ti pilawon mi. Sa ada cellphone mo, mamanumi nga makita nga, gamam ti cellphone mo. Uno, no awang kami, iso ti panangasikasom ti cellphone mo. Awan ti katetext ko, sir. Umanay lang ha, sumbatag no tawag na sa jay balay, jay lugar mi. Awan nobyum. Awanin, sir. Awanin, kaano nga awanin? Hindi umaik dito, yan awanin. Kahit mo sahon, ada nobyum nga napanawam. Jay lugar yo. Sir, iti nagkapuhak. Nanubyok na jay driver da. Abi nga rin saan kayo nagkatuluyan eh. Di na kayatin na. Di na kapatiteksyanin, sir. Ada mapaspasama ka na kayo. Honey, anyo na kaklase nga saludsud. Nakita ka damagig lang, ha? Anda, sir. Ala, itultuloy mo, tigagit mo, pintas ti trabaho nito, eh. Kaya tisingpet mo. Gusto ti ko na ni sir mo, Panji. Itultuloy mo, pintas ti trabaho, kaya tisingpet mo. Importante ko na ito singpet mo. Ha? Uwan, ma'am. Napigas pa nagkita. Nasingpetak mo't, ma'am. Sigurado ka. Lagi ti panikdik mo ka nasingpet ka. Tapos nigas na kita, agpaot ka dito eh. No, adan tumanin nobyom, palumbusan na ka nga. Agdayop ka ti may sangal daw, nusot kayat mo. Tapos na damit tiyempo yo, uno time yo, para yung boyfriend mo. Manong nemi madmadlaw ko nga pa nagkurso nada, tibus ko nga lalaki. Ni Boss Bernard manong. At madmadlaw ko na, tanumanin, madlaw ko nga talyawag iso na katsyak tikitaan na. Ore no, at obra na kas pagari ka nagbasbasa ti newspaper. Kadi may sangal daw manunemi nga awan ni Ma'am Esther. Tada na panan na. Digiti lang anak dati na bati agramang kini Sir Bernard. At nagtugtog iti ringita ko ti silid ko. Iti day tangarabi. Nakiktutak, tatalo. Ni Rooney. Ngayon di maminsan pa yung tugtog. Inyopat nan. Sino ka pala? Sindeta. Ay, Banjay. Tigam kusinera. Ape na. Masapol na ka ni sir. Ang kakanod jay hardin. Ang uray na kasadyay. Diyos ko. Ano na ito? Hardin pa yan. Ape ka nun na. Awan amok basta imbilin na. Kakano sadyay. Diyos ko. Hori sa din nun sakit papanak. Ang dalat talaga di sulisog. Madlaw na nga ta. Tikas kanyak manunimi nga nakapadasan. Nga alis to lang nga masulisog. Jakpat pulos nakapagkad-kad edi ni Sir Andy. Ni Boss Andy. Kinurin ni Rooney. Jak pulos naggulakol. Sabi nga ta, agastuyak. Basta nagkurso na kanyak. May hatag.
Nabanak nga rod manong nemi ti hardin, kat nadanong ko dito'y ni Sir Bernard manong nemi ngagin inom. Nakadil-delikado no daarak. No at daarak at damat bala. Sir, tugaw ka manchi. Sir, sana ko mininom. Tapay inuman kaya. Abi ka ti sir. Kinunak, dinamag ko din nakatugawak. Abi sir, saan ka mailiw? Kati-kati pamilyat, hindi probinsya? Ama na sir. Inabot no na, ang bakasyon ak kumay din, sakbayin ko mga balbaliwak na grupo at ngumay dito na sumapot trabaho, ng madamad-dagos nga, nakastrikak, at agam mo kayo, kada di amon di kapsat ay ka, gayim ko nga nilili. Mailiw ka. Mailiw ka na kiti pamilyak sir. Hindi ka mailiw nga. Kasi ti ararami na, mapaspasamak kang kayo di. Iti nagkapuam nga trabaho. Hindi ka mailiw? Sir, mataka na yun hindi ha. Mamanumat hindi ti kundaw mi ni Rooney. Hindi family driver na. Kaya nga sawan na raman namon. Oo, sir. Di mo kahit na raman na rin ta? Wala, sir. Numabalin ako makit sa saan. Kaya nga maulit, tibidtot ko. Nukas naman lang tikan panggip yo. Baka yung bigatan. Tawanak tutuin. Tapay. Ang listuwak lang masulsulisog namin sir eh. Nasulisog ang ka, loko yung kamayat ka. Sir, saan lang man apresyare the decision mo. Sinintar ka lang. Uminom ka. Sir. Ano uminom? Pagustuhan na. Hindi ka pinabadasan, di minom, sir. Pagustuhan na, painuman ka. Uminom ka lang. O, pasit lang. Baka man dato, baka numakainumak ton, sir, katsakton, timang ibaga nga may hatak. Nga niya. Sir, anistok lang, may sulisog ng runak at naraman akon, sir. Isuhang ka diya, nakadi pa painuman, painuman ka. Saan, sir? Pagustuhan na lang uminom ka. Ang kung higit daon nga, mapangka iti silad ta, wano umayak kang ka, o wano sumurtak kang iti silad mo. Basta uminom ka lang. Sige sir. Manong name, brandy, tininuman na. Limito ka. Narigat, nagdamoy ha. Yung ulitan, tapno hanggang marigatan na yun. Alas, sir. Lan. Sige. Kunak manan. Mayatin niya. Mayatarik namon. Hanggang agbutingin. Hanggang agnervyusin. O minsan ba ipitlong. Impitlok manong. Sir, nagsasilad ko na. Okay. Amoy lalak, Sir, saan mo ilalak ko na? Sige. Na. Apimbagak ti sige. Hala, Diyos ko aya. Diyak to kaya atin nga ramitin ko na, ngimne. Di may rilalak jirida ko na nagsigsage ko ng muna, Diyos ko. Saan ko ngayon lak nagpaiso manong nami alo si isinak na mauray kang kuwan. Aumitlangin ko na.
nakabarbaran ti bagi ka pati arak mano. Kadagpeso nga mailiwak, malakip ko manong name ni Sir Andy, nung kasta nga romansain na. Nang naruna kini Rooney manong name, nga nalalaing paisuna kan dakdak. Oh, ore daladwa. Ita, baka may salaing, baka awan, di matla umayin. Gamot tabaraan ti bagik manong name ka pati arak. Lang tuwaliak manong name kat napanak iti banyo nagdigos manong name. Nagdigos sak kat kabayatan na sabsabunak ti bagi. Oh. Wapik iti ngamin nga naruam. Nakastagay mga peso no maramanam no kang kanayon kat kaili mo. Kasla sana kompleto ti biyag ko manong name no. Nga awan ti marawanak, mariknak nga arakop, mariknak nga agek, mariknak ka panakakarimkem ti barukong ko kan panaka. Oh. Sir Bernard, adagti ti banyo, sir. Sir, awanag iti salid ko. Adag iti banyo, sir. Sir. Arig naman nung name ang pagpakaasi ako. Ngamawan tinauray ko manong name nga may nagtugtog itiri daw ti CR wanok banyo. Malpasa ko nga nagdigos, nagsubliak iti salid ko manong name. Saan kong inlak, tamangang kunak, no umay. Naimasan manong name titurog ko, kaputi pa nagdigos ko. Iti makariingak, bigatan. Bingatan, kunak diya dumang bingatan. Iti kusina manong name sa gagangay, mapanagsadya nga kape. Di bakit nga kusinera. Kumusta nga banji malasan ko? Skala na po yata na. Sana na. Nag-aim timbaga ni Sir Idi, pinaiman na nga sa jahardin. Pinainom na na. Anya? Iso nga, inimas ko mo tinaturog. Gimas gamit maturog na dainom mo. Saan nakakati nga? Sinersarek ha? Nana? Kasta no kwat, araramidin na, kanagiti pa. Dahil sinuktam. Nasikugan na, so nga pimanaw. Nana? Huwag, ay na po. Hindi ko nak nga, payaban na ka, isusapo. Adamat man yung biktima ni Sir Bernard ko na. Ngayon saan na ka nga sinasarek? Saan ko na uri na na? Ito inururay mo kuma? Saan mo ilalak ko na na? Saan ko ba't ngandalak ang peso? Yung mawan na uray mo? Awan, ay na. Itatanasapa pa'y balasan ko. Ha? Saan mo nga pagpagusto ni Sir Bernard? Katalaga nga, sut ka po na nga hangagpaw do iti para dalos, kapatasikugan na. Sangot nga agriri ni ma'am. Asawa na? Hindi ka man mo, tanaturturay mat ni Sir. Awa maramid ani ma'am. Yung bagmantasan nakangarag ng sinara. Baka italang. Ito na sumaro ng arabi. Baka ang damad la. Kung natin silid mo. Ngimsaan ko nga nauray nga daan nagtugtog. Awan tinauray ko ng lokat. Nang tulbek tiri daw ti silid ko manong naimin was tang arabi. Kan kasla imikay ni Sir Bernard kanya. Sana kas idi manong naimin nga gusto nak nasitgan mo no labsa-labsan. Ikangadan nakabulan, 2 bulan, 3 bulan ko manong naimin. Pinayaban nak manong naimin ti amok nga babae. Tugaw ka, Panji. Ma'am, among gandi nga si kapel lang tinagpaot. Nga katulong mi nga paradalos, dito palay. Si kapel lang tinagpaot nga balasang nga katulong. Kaya naman dito pa katulong ka tanda asawa dan si kalat single.
Napaot ka din, ma'am, ti talo nga bulan. Wen, di kita duma kan, tao pa bahal dua, da makabulan da. May sa pala bulan da kan madin. Kas kunak kang kay di nga, agsingsingpet ka. No anyaman ti bidot mo, tinagkapuam, sambon ko lulitin. Kada persyaring ka palasan ko. Palasan ko, na ading ko anak ko, ma. Agamanak, ma'am. Iti dahil nga panangang presyari ko kanyak. Kahit mo titultulong ag na ito balay. Kahit ko, ma'am. Pues, itultuloy mo. Taoray no anyat araramidan ni sir mo. No talagang sa mo kaya, nawan maaramin. Amungon kahit ko sawan. Gusto kayo, ma'am. No sa nga kaya ti lalaki, aw marami ti babae. Vice versa, no sa nga kaya ti babae, aw marami ti lalaki. Kaya't mo tagbasa? Ano nagpatinggam? High school lang. Kaya't mo tagbasa? Kaya't ko, ma'am. Hirapin mo tagbasa. Tadagun daw kayo mo. Tanong makadalos kang kataw mo't ubramon, di ba? Sa paem tagriing, agdalos ka masapa, sa kasumbre kiti klasem, itong sumangpad ka ti malem, kita manin no, adari kita natapukan, no, adari kita naskang adalosam. Nagyaman ma'am. Among balasan ko. Na talagang itutuloy mo itagsing-singpet, maragpat mo tarapaat mo. Makapagturpos ka, may tag-ay mo ti biyagyo, ti pamilyayo. Nagyaman ma'am. Apay nga pagbagakang katikastoy? Apay ma'am, kahit ka nga tulungan. Amin, napadasak tikas iti dapat padasan. Ay mo nun nakmat ka nagkatulong. Sakbay nga napagturpusak. Kinagamamu kami kayo ni sir mo. Kaya Diyos sa ma'am, adamat idikwa. Awan tinaramidak. Namadasak mat nga sinerek naktihamok. Yung sang ko nga naulit, pwede nga bidot. Talaga karak-karak. Naging ka nakasarakak, iti napintas, kanasiyat nga mo. Kaya ma'am. Sige, tuloy mo singpet mo, kat nung nagbasa ka, ipasting po nagbasa, saan ka pala makinugnubyo, at da tiyempo para itineta. Turpos ka pa'y, sa munto sang wanin pamilya. Anong nemi kasta nga rod tinapasamak, ket itay lang napalabas nga tawen nga nakapagturpusak, kanagdamay tangag trabaho. Ni Ronnie manong nemi, isot i-consider ko nga muna nga nakariknak ti ayat. Ngimsan batang nagpakpakita kanya. When, nga di agdama manong nemi saan akong nga katulong, no diket, agkatrabaho ka na amang obisina. Nga magaw-awid ak pailaing iti balay, damam Telma, nga makit-kitak pailaing mati Sir Bernard, panong nemi. Hanggang awarin kas edit urge na, siguro talaga nga sininternak matlay di. Ano talaga nga kinahit na kumamot manong nemi, nga inaramid kanyak, tikas tinaramid na, kadagit na imun una nga katulong da. Siguro, nasikugan nakmat siguro. Nga talaga siguro nga talaga na ito, kari nga gasat. Nagbalingan na sigpete ni Sir Bernard, taray din na odi nga sinukatak nga katulong, isod na odi nga nakirelasyonan na unog inandawain na kinarukok na. Dinak impatuloyan nga dinak pinatuloyan impatuloyan nga ganun dawayan ti kinarukop ko, awan mo ten tinagbaling nga babae nga kinarelasyon na kalpasan de di na odi, de di sinukatak nga katulong na. Idagdama manong nemi talo digiti kang runang nga garaaram kanya. Mawambay ka na kwada ti bakariknak ti ayat. Jak tulam mo.
no kanon to dumteng ti lalaki nga naikari para kanya. Dito nga rod ti pagkasaritak manon na nga tinaminsan kat ore dala dua nga binaggadang ko ti amok nga lalaki kan ti driver. Nakaalaalas iti panagkipagkitak ti bagik no api nga naramid ko ti kasjay. Imbaglagi din manong nemi ti nakasara kakmitlaeng itinasyat nga amo nga sa nga nangundawa iti kinakapsot ko. No di kat isuda manong nemi ti nang tulungan niya tapno matunoyak ti arapahap ko. Dito nga ron, ti pagkasalita, nga manaklaunay ti anos mo nga nangibasa, and thank you mat, ti anos di kiti nagbuya, nga nasurok nga talugasot. Sabi ko mat, nakaibati ak iti liwliwa, pag sarmingan ti biyag, kan ulidan, kanito nga pagkasalita ak. Tuwing nga ron, agyaman nga pagayam mo, Vanji.